Kami ha. Tulong persona na tulak ning droga sa Barangay Peña Francia Daraga Albay ang naaristar kang pinagsararong pwersa kan Daraga Municipal Police Station, Police Drug Enforcement Group Bicol, Police Intervention Unit 5, asin CIDG, Provincial and Regional, pasado alas 10 ning aga kan Sabado, Desyembre 10. Nakuha sa posisyon kan mga sospek ang pigkakarkulong maabot sa 20 gramo ning pigtutubudang shabu asin may street value na 136,000 pesos. Binisto ang mga sospek na sinda Pangulima Muhammad Ali Yugat, 46 anyos, Tumbaga King Pahads I Pangulima, 32 anyos, asin si Tumbaga sa Abu din I Pangulima, 40 anyos, anas residente Campur 4 Sapu Padi Dumalapatan, Sarangani Province. Is makipagtulungan sa amin kung meron silang nalalaman, informal lang kami at gagawa namin ng aksyon. Yung sa mga hindi naman tumitigil, magsitigil na sila at walang mangyayari sa kanila dyan. Mapapahamak lang ang buhay nila. Ang ating Chief PNP, sinasabi nga niya, life is beautiful. We will address that. Kung gusto niyo maging maganda buhay niyo, tumigil na kayo dyan. Sa presente, nasa kustudiya na kan Daraga MPS ang tulong sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. May karapatan kayo manahimik.